Mati, napakarami ko ng huli Mati. Dito lang Mati yung pista na to, yung fishing spot na to. Yan, yan, grand span lang to Mati, no? Latest to Mati, latest na video to ha. Holiday ngayon yung sa Ramadan, pagkatapos ng Ramadan. Yan, Martes ngayon, Martes na mga kasabi nyo, di latest to. Yan, latest to ha. Yan mga to, grabe tong spot natin. Wala na. Yan na. Yan o. Grabe. Wala. Ang lalaki. So yun mga toy. Oh, yan latest tong video na to ha. Laki. 5 fingers yan. Aray, 4 fingers lang pala. Nagalit tuloy. Ayan, yan pa. Isa pa. Oh, yan pa. Ginagawa mo. Oh, di ba? Oh, good size yan mga toy. Oh, pakita namin to. Ay, Diyos ko. Grabe, ang dungis ko na mga toy. Tingin nyo mga toy. Para ako nagtanim ng palay. Pwede nang taniman ng palay itong pinagkapakapakan ng double-double kayo na eh. Oh, mga toy, is pa oh. Punong-puno. Wala ka. Uy. Grabe, uy. Ay.